Lawan nyo naman kasi na yung pangabilis gamat mo. Agaga nakakaya kaya itang kakayalong ko niyang anak ko mo Joben. Kasi ba itang kakayalong ko nga ito ng kabilis mamilang kay postcard mo. Bala mo ito mga 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Basta ba makantaya kabilis mamilang ito mo. Yan makanya niya kabilis. Yun na. Ay na. Alway kay Joben Bap. Ay damo ay Joben Pin. Ay tama, Borgia, kalingon mo na ako na yun, nandinda ka palaman-laman kalyanda ka mo abang mangili ko makanya na. Nanano ka kaya ni Borgi, na? Hala, mag-vlog ko mo kasi ka rin tungkol ka rin kay, mabibilis na vendor, ang porang magagaling na vendor. Ay na ini kabit tamong bringin yan, bringin ni. Tapos mangilita na naman kay pipino, dapat mga bilis tamo mo. Siyempre, dapat mawawala yung kamatis ayan ay, kabit kaya naman. Ang kay taktakan tayong polvo, ang pondita kakusot. Ang kay impanakapta mo, pairan tayang dita ka sa bodykut. Ayan, pwede nang isalang kanyang kay kakatamang paglutuan. Tapos din ang tayong sabon ni para clean yung kakatamong foods. Ayan, kabit tayo, sipitan tayo, tsaka tayo luto. So ayan may luto na yung kakang sandwich. Din ang tayong sa bodykut at okay Siyempre, aliya mawawala yung star ketchup ay nining kakang sandwich.